Hi guys, Black Eye here. It's been a while since uh, huli tayong nakagawa ng video, ano. So anyway, uh, nagpalit po kasi ako ng uh, timing belt set sa aking uh, Toyota Fortuner uh, 2007 timing belt uh, component, yung lahat po ng component na pinapalitan sa timing belt, ano. So gusto ko lang i-share kung ano nga ba ang uh, itsura na Or condition ng ating uh, timing belt components Running uh, Of a 100,000 kilometer uh, odometer So 100,000 na po yung aking uh, Toyota uh, Fortuner Okay, so ano pa yung itsura nya So just take note po ano um, Sa manual po kasi ng uh, Toyota Sa mga D4D 1 kd 2 kD engines ano Uh, ang recommendation na palitan yung set is around 150,000 okay? kilometers. 150,000 kilometers. Sa akin naman, ang consideration ko na lang kasi medyo may edad na yung sasakyan ko. So, it's 2007 model na sa so 17 years <laughs> na yung sasakyan. So, siguro sa age na rin niya. So, kahit 100,000 is pinalitan ko na. Okay, para po uh, for peace of mind. So ano nga ba? Check natin ano. Ano nga ba safe pa ba ang 100,000 uh, kilometers na hindi pa mapalitan ng ating timing belt component. So as you can see here, okay, this is an honest uh, review ano. So here's the timing belt. Wala pa po akong makitang any cracks or whatsoever ano dito sa ating original. Ito na po yung napagpalitan. Okay? After 100,000, kita pa po yung marking. So, okay. and so, first owner po ako dito sa uh, Fortuner ko. So, I know na hindi pa siya napalitan. Okay? So, ayun. Ano. So, wala pa siyang cracks. Okay? Wala pa siya, Wala pa po. Ma ano, matibay. Matibay po talaga ang uh, timing belt components. Basta original. po. Ano? Wala pa po siyang cracks. Okay? Ayan. Iniisa-isa ko for you. For your reference. Para magkaroon kayo ng peace of mind. Kunyari, wala pa ang budget talaga magpalit. Kasi yung iba kasi uh, na na around 80,000, 200,000 is palitan na raw yung uh, timing belt. Which is fine. Ayan po, oh, tingnan nyo. Wala pa po siyang cracks whatsoever. Oh, talagang kino-close up natin. Okay, wala pa po siyang cracks. Oh. As in buong buo pa po siya. Hmm, buong -buo pa po. Okay, so ito po yung original niya. Okay. So, buong buo pa po siya. No? Okay. Buong buo, buong buo pa po siya. So, let's look. Uh, let's look on the other components which is the ito pa po yung iba. So, apat po yan. Ano, itong set na to. So, we have the what we call that bearing tensioner bearing ano so eto medyo may konting tunog na siya pero smooth pa po siya eh Tsaka, hindi naman po nag-iingay yung makina ko ayan po smooth pa po siya so actually pwede pwede pa okay pwede pwede pa siya but syempre katulad ng sinabi ko kanina for peace of mind considering the age baka hindi natin alam bigla na lang siyang uh, maputol ano eh napaka delikado pag naputulan tayo ng uh, timing belt. So, ayan po yung ating tensioner bearing, and ito yung tensioner. So, buong-buong buo pa to. So, ayan po yung kasama sa set. And of course, the oil seal. Okay? So, ito, kung mapapansin nyo, uh, may tuklap na, kasi sinundot po yan ng um, screwdriver. Pero, wala pa pong tagas. Hindi naman po tumatagas ang aking Uh, sa timing belt area ko. So, buo pa po. So, yan po yung lahat. So, price wise, as of uh, November 2024, okay, nabili ko itong buong set. Uh, kasi pinalitan ko rin yung serpentine ko eh. Tsaka, tsaka serpentine or yung dry belt. Nasa kulang-kulang 10K. Okay, mga 9,000 plus. Parang ganoon po, no? Eh, kaya medyo uh, pricey magpalit ng uh, timing belt. Then... Siguro for me ah uh, based sa nakita ko uh, pag umabot tayo ng mga 100,000 for me safe pa. Siyempre, depende pa rin 'yan. Uh, depende pa rin 'yan o sa driving habits or sa uh, kung paano mag-drive or kung sa kung lagi bang paahon yung ating uh, dinadaanan ano. No? Pero for me it's safe pa no kung 100,000. Siguro hanggang 120 para safe pa rin 120 130 pero for me hindi ko da, hindi ko na rin talaga i-recommend na paabutin pa natin ng uh, 150 pero yung mga nasa 80 100 so tingin ko okay pa po eh oh. okay so again disclaimer lang po ano ayun lang po yung aking opinion based sa aking ito nakita nung pinalitan ko yung aking timing belt. But of course, hindi naman po ako nag kasi for peace of mind ngayon um, pag pag nagde-drive ako, hindi na ako hindi ko na iniisip na baka maputulan yung aking uh, timing belt. Okay? Kasi nga sa age ng aking sasakyan. Okay? So that the ay, o nga pala, sa mga nagtatanong, may magtatanong dyan, sa labor as of now Uh, may, may nakita ko 2.5 lang po ang singil or iba may 2,000 so depende sa shop eh then may pag, binapagtanungan ako isang malaking shop na 4.5 pa nga ang labor so hanap tayo siguro ang pinakamaganda bili tayo ng parts natin then hanap na lang tayo ng very reputable type na uh, shop na magpapalit ng ating timing belt kasi napaka importante nito lalo lalo na may timing belt mark dyan oh. No? ito oh. sa bago kitang kita yan make sure na naka align ito doon sa ating timing belt. Dapat marunong talaga 'yung magpapalit. Okay? So again, this is Black Eye. Thank you for watching. Bye guys.